Unaan. Yan ang bado ade. Ano? Yes. Mom. Sabi ko gagawin, left gagawin. Sabi ko gagawin. Ano ko kala mo? Pero si Papa ni ano? Pag-aro ko yung kamay. Aro ko na daw. Aro ko niliyo. Ay, sir, kaya yan sa ano? Underwater? Ay, Kaya pero pahin kita sa to. Payan, sadi, araro. Payan sa to. May na. Araw na sa rakadi. Sadi ka sa gilid. Sabi sadi, may na. Sabay-sabay kitang migiran. Ay, presko ay. Ang dami. Sir, nakara din sir. One. Sorry kita. Dapat Sasabat dapat si sir. dapat sa to si sir para masabay kita pa
kuha pa. Sabay sa di kita underwater. Yan, yan. Gusto ito. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, at pirana. Dapat ba yun? Sabay na ba tayo? Ano? Hindi na maulay dyan natin. Naaaraw ka ko. Sige na, gulo. Sabay-sabay na tayo. Sabay-sabay. Okay, go. 1, 2, 3, lights, camera, action. Tamaan ako. Di ba nag-iiwag? Wait lang, wait lang. Nama ng oras. Takot ay. Saan ka lumitas, Ma'am Raquel? Bano namin na, day? Ayaw mo din. Tour guide ta. Noy. Sinalas na. Ako din tour guide ta. Mag-cheers na matubong ka. Ayoko. Ah, sige. Ay, salamin ko pala. Ay, lalaban man pala ninda right away, oh. Gayon. Eh, dyan ka, oh. Hindi mo man mauuno. Oh, ito naman. Tayo si Mamay. Nag-CCR gayud. Naanak dyan si Ford. $575 man sana ko nung Ako maka 15 years na ako nag
Para makaayos ng Hindi mo ako. buko na. Sabi ko lang, istoryahe. Mato talaga sir. 25, mga 45 girls na ako sir na. Pwede mo siguro. Hindi ko maratrabaho. Picture mo na sa stand. Before and after, nakapasok ka. Nauban ba? Matagal ba? Ilan step? Ilang minutes ang ano? Depende, kaya puro-punto kita. Coins ma'am, coins. Nagkikita ng coins, Martes. Sa ano? Magwiwi. Oo. Ay, wow. Ako Isi pwede lang iba nakabutan na yun. Count it, set. isi ko na awish. Isi ko na awish mo. Ano? Isi na matupad. Okay man na mag-uwi. Malay mo awis ko pala. Ay, what ay money ba? Amo ko din da kaya Di mo pala ito kami ang bulog dito lang. O, born yun na kita may na. Si Mamay na.
Bye.